Marami sa mga Bicolano ang mahilig sa maaalat at mang-inihaw na pagkain. Bukod sa mas tipid kasi, mas madali raw itong bilhin at lutuin. Ngunit ang sobrang pagkain nito ay nakakasama rin. Kaya naman kaakibat ng pagkalugod sa mga paboritong pagkain ito ang pananagutan sa sarili, lalo na kapag nalagay na sa alanganin ang ating kalusugan. Sa mga, dyan sa fast food. Mga fast food. Mahilig din ako sa mga ganyan. Sa mga tusok-tusok dati, mahilig ako. Tuyo, sarap eh. Tapos siyempre mahirap tayo. Hanggang dyan lang ang kaya ng gastos natin. Mas pera maano natin, siya. tipid-tipid. Nakasanayan ng 56 na taong gulang na si Sinesa Magdaong ng Barangay Namantaw, Daragalbay ang pagkain ng mga maaalat. Pero hindi niya akalain na magiging sanhi ito ng pagkakaroon niya ng stage 3 colon adenocarcinoma cancer o ang pagtubo ng mga bukol sa kanyang bituka. Taong 2023 nang madalas nang makaramdam si Sinesa ng pananakit ng tiyan hanggang sa lumala ito at nagkaroon na ng dugo ang kanyang pagdudumi. Ayon sa doktor, kailangan niya sumailalim sa mga CT scan at operasyon. Dahil dito, agad na lumapit ang kanyang nakakatandang kapatid na si Merlita Nunez sa programang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico upang matugunan ang kanilang pangangailangang medikal. Kasama naman natin ngayon si Miss Jody Buena Obra, ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance for Indigent Financially Incapacitated Patient Program or MAIPIP ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Miss Judy. Yes po, magandang hapon po. At kasama rin natin ngayon mga kaibigan si Nanay Merlita Nunez. Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang kapatid na si Sinisa Magdaong na isang buwan na raw nagdudumi ng dugo. Ayan, magandang hapon sa iyo, Nanay Merlita. Magandang hapon din po. Opo. Nanay, kumusta po yung kalagayan ng kapatid po ninyo ngayon? Ngayon po, lagi pong sumasakit ang tiyan niya. Nag-aalala po kasi ako Dati po mataba siya. Ngayon, bigla pong umano yung tiyan. Ano po? Okay. Kasi po, pag kumakain po siya, sumasakit ang tiyan niya. Tapos, pag dumudumi po siya, may dugo. May kasabay na dugo. Ano Ang daw sabi po ni Doc, kasi dapat po schedule na po siya nung opera na siya sa gallbladder niya. Ang sabi ko naman po, Doc, ano daw po kung pwede, yun na munang unahin, yung nagdurugo nga yung ano niya. Kaya sabi po ni Doc, bago daw po siya operahan, titingnan muna yung CT scan, baka daw may diferensya sa bituka. Para pag inoperahan, isasabay na daw po yung abdomen niya. Pagbukas po nung tiyan niya, dire-diretso kung ano po yung dapat gawin sa loob. Kasi yung pong inaano ng kapatid ko, sumasakit daw lagi ang tiyan. Opo. O lumapit po kayo dito sa aming programa. Ano po ba yung maaari naming maitulong po, Nay? Yun po, ang lumapit po kami dito kasi nga po wala ding ako. Sabi ko nga po sa kanya, tutulungan ko siya. Kahit wala akong pera. Basta yung pagsama-sama Kayo maglalakad. Opo, ako po Importante yun. Kayo mag-aasikaso. Opo. Sa inyo po, Nay, nanggagaling yung lakas Opo. at tibay ng loob ng kapatid. na ipinapasa niyo po sa kapatid niyo. Kasi sabi ko, ayaw po niya magpagamot. Sabi ko, bata ka pa, ako nga 62 na. Ilang taon pa lang yung kapatid niya? 56 pa lang po 56, yan. So kayo po yung Opo. nagsisilbing buhay na patunay po. Mahal na mahal niyo yung kapatid niyo. Kasi dalawa lang po kami nandito. Malalayo po yung iba. Gaano niyo po kamahal itong Mahal kapatid? na mahal ko. Para kaming, wala kami pong sekreto, kahit sa pagpamilya, pag ano. Kaya sabi ko, magpagaling ka para makabanding ulit tayo. Nanay, para tugunan yung medikal na pangangailangan po ninyo sa inyong kapatid, ilalapit po natin ito kay Ma'am Judy Binoobra ng MAIPIP ng Ako Bicol Party List. Ma'am Judy, magandang hapon po sa inyo. Yes po, Sir Josh. Magandang hapon po. First, Ma'am Judy, narinig niyo po yung pangangailangan ni Nanay sa kapatid niya. Ano po ang maaring maitulong ng Ako Bicol Party List po? Ayun, Sir Josh, actually hawak na natin ngayon yung ibibigay po namin. Automatic Ora yes, mismo? Po, Ora mismo po. Approve po ni Kong Saldico ang guarantee letter ng kanyang kapatid po na CT scan. Actually, triple CT scan Triple po ito, CT sir. scan? So, nagko-cost po ito ng 23,095. Ayun. So, ibig sabihin nito, Miss Jody, bago pa man tayo nag-usap-usap dito, tiningnan mo na yung mga dokumento na dapat So, ito po ay iaabot na natin. Yes po, Sir Josh. Opo. Nanay, triple CT scan. Ora mismong sumailalim si Sinesa sa operasyon dahil napag-alaman na kanseros ang bukol sa kanyang bituka.
Kaakibat ng panalangin ng kanyang pamilya, naging matagumpay ang kanyang operasyon. Nagtungo ang aming team sa tahanan ni Sinesa upang kumustahin ang kanyang kalagayan. Paunti-unti pa lang ang kain ko kasi baka daw umiri ako ng matigas. Yung tahi ng bituka kasi yung bituka ko dinugtong. Dugtong yung baka matanggal. Tatlo kasi ang tahi ko eh. Bituka, yung taba ko kasi mataba ako. Yung taba. Pangatlo yung stapler. Yun ang tinanggal, yung stapler lang. Para sa kanyang mabilis na pagaling, itinigil na umano ni Sinesa ang pagkain ng maaalat at nag-umpisang kumain ng mga masustansyang pagkain. Lubos din ang pasasalamat ni Sinesa sa lahat na nagpaabot ng tulong sa kanila upang maisakatuparan ang kanyang operasyon. Salamat ako kay Saldi ko na tinulungan ako. Salamat sa kanya. Patuloy ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa pagtugon sa mga pangangailangang medikal na kagaya ng kay Sinesa. Naniniwala ang programa na ang kalusugan ng bawat Bicolano ay dapat na ituring prioridad. Kaya naman, nararapat lamang itong bigyang pansin at pagpapahalaga.